Hello, hi everyone. Yeah, it's me again, John. Yes, Celeste is not here. Celeste is outside. But for this video, it's just me lang sa karon na video. It's gonna be kanang kuan lang ba kanang hinani na conversation para at least kanang magkasinabot gyud ta ba. Okay, so before lang we start the video, if okay lang sa inyo na magpa-subscribe sa mong channel, dako kay nagtabang sa mo. Okay, again, without ninyo wala sad amo ang channel. So, ang pag-subscribe ninyo dako kay nagtabang sa mo. And magpasalamat mi daan og sa nag-subscribe. Thank you kayo so much. Og sa wala pa na-subscribe, please subscribe and advance thank you. Okay, so atong video karon, atong istoryahan kung kailangan ba jud ka magkabot nimo sa Australia, mo trabaho ka in a company or mo trabaho ka dayon or mag-business ka or mag-freelance. So either asa ka na. So ako na ni na perspective ha, as ako na experience. I think ang uban lahi po ang ilahang experience or lahi ilang situation. So sugdan na to siya pag abot na mo diri na PR na ni Celeste, which is good. Okay, everyone sa natong tanan na mo ani Australia hey ganahan jud na ma-PR or ma-citizen din ba para first of all ang benefits, di ba? Pag abot na mo diri si Celeste na siya trabaho dayon. But ako, wala ako, zero jugo, ako magong experience over the years or mostly sa akong life is nag-freelance, freelance or nag-business, inana ba? So, mga gina akong blood ba? Wala kayo ko naka-experience na mag-work in a company, inana ba? Naka-try ko, but kung taasay lang panahon ba, mas daghan ko na-experience ka na mag-freelance or na mag-business, inana ba? So, pag abot naman diri, ang first advice gud siguro sa tanan mga tao or nag-advise ako or even si Celeste na-advise na ako na kailangan na gid ko na ma-experience na magtrabaho jud ko in a company. Kay bago bi ako diri. So, start from there lang gid. Then from there, if maka-experience na ka, then pwede na ka magawas mo gusto unsay imong gustong buhaton. But wala na may tabo sa ako. Ni-dritso na ako na freelance or nag-business na ako dritso. Wala na ako ni Agi or ganang mag-work, inana ba. But dili siya advisable para na ako sa inyo ha sa da. Okay, if wala mo blood or wala mo experience or wala mo ka feel og struggle na inana, di gina siya ninyo ma-enjoy. Ako para na ako naanad na magugugin na struggle or I've been sa akong whole my life I think struggle inana ba. So mga difficulties anad na siya sa ako ba kaunon lang na nako ba. So pag abot diri na ditso ko business inana din ba straight away lisod ka siya kay wa kay friends wala kay connections, zero. So which is really kanang stressful ba. Sila sige kuan ba na trabaho lagi inana ba ikaw ba pressure ka ba di ba ko ganahan dyan mo trabaho mas ganahan ko inani. So it's kuan dyan ba wow inana ba. But yes, since naanad naman ko sa inana na problem or pressure, then na overcome rin ako. But di siya advisable. Kaya ako na dyan masuggest na if ganahan mo mag-freelance or if nagtrabaho mo karon then ganahan mo mag-freelance or mag-business in a 1 year, gid na. Dapa gid ka. More survival mode jud ba. Siguro after 2 years makaingon jud ka na ang imong gipananom manubo na gid na. Marinana ba. Per 1 year mo itanong mo adjud kay tubo ana. So if di nimo ma-enjoy, di ka passionate sa imong gusto buhaton, then mobalik na pud ka mo trabaho or sa imong kuan inana or madapa jud ka inana. So mo na ko ma-advise lang if nagtrabaho mo karon, willing mo give up, magdahan mo freelance or may business, then expect for 1 year na good. So mo ginang reality mo na if di ka passionate then if mo hatag og advice ninyo na willing ba ninyo i-give up inyong work karon, tanaw sa inyong budget una if makaya ba ninyo, tanaw sa inyong mindset if makaya ba nimo na for 1 year na wala. Lisod. If makaya na ninyo, then go for it. Basta
2 years pag yun mo, mamunga na siya. Okay, I hope ni make to siya value sa inyo ha guys na share ko na video. If you do, yeah, please give it a thumbs up. If na may mga comments, yeah, please comment lang below. If na may mga suggestions, may mga reactions, yeah, please comment below. Yeah, again, please subscribe sa my channel. Dako kayo nagtabang sa mga. And we'll see you tomorrow. Thank you for watching this video.